Kamusta? Tayo ngayon ay gagawa ng chicken piaparan o kung tawagin sa Maranao ay pindialokan ang manok. Pero bago tayo magluto, ay inanyahan ko kayo na i-subscribe ako sa aking channel at i-like ang aking Facebook page. Sa pagluto ng chicken piaparan ay kailangan natin ng manok, bell pepper, kamatis, sibuyas, bawang, at sakurab o white scallions. Kailangan din natin ng gata ng niyog, ginayat na niyog, turmeric, at palapa. Sa mainit na kaldero, ay ilalagay na natin ang ating mantika, sunod na ang sibuyas, bawang, kamatis, at bell pepper. Tandaan, kalahati lamang ng ating hinanda ang ating ilalagay. Kung nagtataka kayo kung ano ang palapa ay isang Maranao condiment. Para makagawa ng palapa, kailangan natin ay ang luya, sili, at sakurab. Kung wala kayo nito, ay pwede nyo i-substitute ang green onions o leeks. Pero yung puting bahagi lang ang kailangan natin. Pagkatapos ay didikdikin lang natin ang mga sangkap hanggang sa maging paste na ito at makagawa tayo ng palapa. Ayan. Lalagay na natin ang kalahati ng palapa. Pagkatapos nating halu-haluin sa loob ng 2 minuto, ay ilalagay na natin ang ating manok. Para sa ating manok, patatagalin natin ito ng 5 minuto. Pagkatapos naman ay ilalagay na natin ang ating turmeric. Haluin lang natin. At sunod na ay ang gata. Halu-haluin lang natin ang ating manok sa gata. At pakukulaan natin ito ng 15 to 20 minutes o hanggang lumambot ang manok. Tandaan, tikman natin ang ating niluluto. Kaya dito, maglalagay tayo ng asin at paminta. Nasa inyo na yon kung gaano kaalat ang gusto nyo. Ilagay na rin natin ang ating scallions. At hayaan na natin itong kumulo at lumambot. Habang pinapakulaan natin ang ating manok, sa isang kawali, ilagay na natin ang ating mantika, pati na rin ang ating mga itinabing sangkap kanina. Yun ay ang sibuyas, bawang, kamatis, bell pepper, at ang ating palapa. Pagkatapos ay ilagay na natin ang ginayat na niyog. Kung wala kayo ng fresh na ginayat na niyog, ay pwede kayong bumili ng desiccated coconut sa supermarket. Lagyan nyo lang ng kaunting coconut milk at ng kaunting tubig para ma-absorb nito at mamasa ang ating dried na ginayat na niyog. Yan, ilagay na natin ang turmeric. Siguraduhin lang natin na haluin ng mabuti. Lagay na rin natin ang ating manok. Maglagay rin tayo ng kaunting sabaw sa ating ginayat na niyog. Pagkatapos ay halu-haluin na rin natin ang ating manok sa loob ng 5 minuto. At pagkatapos nito ay okay na ang ating chicken piaparan. I-plating na lang natin sa naayon na gusto natin. At oo nga pala, for the exact measurements, check the description box below.
Ayan. At pwede na nating ihanda ang ating chicken piaparan. And again, please subscribe on my channel and like my Facebook page.